Hi, welcome to my YouTube channel. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, follow, comment, the bell, and subscribe. By the way, I'm Nonoy Rivera. I hope you're watching my videos right now. It's all about stick well. So, pintor tayo ngayon. So, I'm gonna show to you kung paano magpalitada. Siguro gagawa tayong mga part 3. For the meantime, this is part 2. Nasa Green Hills po ako ngayon. So, sayang din to, sideline ko din to. So, nakausap ako ng isa sa mga boss ko para makapag-repair. Magre-repair po tayo. Maggamit tayo ng stick weld before itong kulitan. Ito, ang pang masilya ito. So, nalagyan ko na siya ng mga pantapa, mga butas-butas kasi. So, ito po siya, oh. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, yung mga butas na yan. Yung butas na yan, tatapalan natin. Hardiplex po kasi yan. Ayan, kalalagay ko lang. Kalalagay ko lang yan. Yan, ito. Kalalagay ko lang yan. Yan, tatakpan natin yan. Ito, nalagyan ko na ito. Yan, ito na po ito. Medyo malaki itong area na ito. Kasi computer shop ito dati. So, under renovation to para mapaupa po ulit. So, dito muna tayo. Focus tayo sa masilya. Tapalan muna natin may mga butas. Yan, mga butas. So, continue po natin ginagawa natin. Ano po tayo nito? Primer natin to. Ito, lagyan na po na natin siya. So, para bukas, magdikit na siya. Medyo mamasilyan natin siya ng polyflex, yung glycol. Yan, para matakpan natin. Yan. Ganyan na. Palalagay ko lang yan. Gumawa ko tayo ng hardiplex. Ito ang pantapa natin. Pali natin ganyan. Yung panik siya. Hindi mag-hit. Ito. Pala natin. Tapos ito, hatiin natin. Hatiin po natin to. Ito. Lalagyan natin. So, kanya-kanyang diskarte. Mag-hit siya. Hindi matagal to, mubusisi. Kailangan may insert natin sa butas dito para matakpan siya. So, yun po ang focus natin. Primer lang siya. Hatiin natin ito sa gitna. So, ang hatiin natin sa gitna ay ito. Ayan, dito ito mag-hit. Ito makikita. Tutol ko na siya. Okay lang to kahit hindi siya pantay. Okay lang po yan kahit hindi siya pantay. Ang most important dito, matakpan natin siya. Ito, sukatan lang natin. Ayan. Kung anong itsura niya. Yun. Sukatan lang natin siya. Hindi, gamit tayo ng cutter. Cutter lang ginamit ko, okay na. Kasi yung paggamit na sila yan, papantay na yan. Gagrinder natin yan. Para maipasok natin. Nagawa ko tayo ng part 2. Nasa Green Hills po tayo ngayon. Nasa work ko. Nasa building po tayo. So natapos na yung work ko kanina sa office work. So dito muna tayo. Sayang din kasi ito eh. Gumamit lang ako ng cutter plies.
para pumasok. Hard defense to, kaya medyo ganyan siya. Ganyan pa din. Hindi siya inaano eh. May iba nga gypsum board pang ginagamit. Para acoustic siya. Especially sa mga may mga tugtog. Tugtog yan. Ito na tanggalin natin. Para medyo pumantay siya. Yan. Yan ang gagawin natin dito para ano siya, yung shape niya magkasya. Let's go lang. Medyo mahirap ito kasi mabiblik. Yung plywood siya sandali lang. Hindi ako gumamit ng ginagamit ng mga pintor talaga na parang skin na tapon na ganyan sa polyflex. Ako gusto ko, takpan ko muna siya, ano ko siya polyflex. Kasi yung ano, pagka yung parang net siya, ito yung net siya ko nakita rito yung ginamit niya. Ito parang itong net. Yun ano, pag ginagamit yun ng pantapal, tapos mamasilihan nila to. Oh, ito yung net. Oh, ito may nangyari. Hindi kumapit. Eh, ito, talagang tinapalan. Gagawin pa natin siyang part 2. I hope na sana ma-enjoy nyo ito. Matututo rin po kayo. Kahit panlalaki ito, hindi ito masyadong mabusisi kasi hindi pa tayo nagpipintura. Yung nagpintura na yun, medyo ano na tayo. Yan. Yan. Pandikit lang gagamitin natin naman. Napit na natin ang konti. Makitang-kita niyo. Yan lang. Kanya-kanyang diskarte kasi paano mo siya i-cocoveran itong mga butas. Sa akin naman, marunong tayo magpa-tempering. So maraming pinagkalam ng talent sila. Kaya alam natin, dito ko pa lang alam ko yung gagawin ko. Yan yung list na pinagkalam ng Panginoon sa atin. Kaya sinishare ko ito sa inyo. Huwag po tayong maramag sa talent, sa mga skill. Share din po natin sa iba. Para sila po mismo matuto rin. Bakit nang dumikit? Yan, yan, dapat. So, lalagyan na natin sa stickwell. Ginan natin siya sa gilid yan. Para dumikit, bukas dikit na yan. Yan po. So, lalagyan natin ang gilid. Yan. Para dikit talaga siya. And then, tapan na natin ito. Ito ba yun? Ito yata ito. Yan. Minsan yan, para medyo dumig talaga, pupuin natin ang konti. Yan po. And then, masilihan na natin ng stick wheel. Pati yung mga ano niya sa gilid. Papatay yan pagka i-jigger ko yan. I-jigger o kaya liha. Papantay yan. Yan o.
10 minutes na tayo. Paparto natin siya, ha? Yan. Marami pa akong gagawin. Pangtapal, stick well. Ginamit ko siya dito. Ayan, ito yung ginawa natin. Ito lahat ito, nailagay ko na yung iba. Ayan, dami pang butas. Ayan. Ito, mga nailagay na natin. Ayan, ayan. Pinapala na po natin lahat yan. Stick well muna tayo. And then, susunod, siyempre, liliyahin natin. Liliyahin natin siya. Sandpaper. And then, yung hardener. Hardener, para lalang gumanda siya. Before na pinturahan yan. So, gamit tayo ng paleta. Gamit tayo ng paleta. Ito yung paleta. Oh. So, sayang din. Ay, marunong naman tayo eh. Sayang din ito. Sideline din natin ito. 3 hours lang. 3 hours lang stay natin dito. Kasi hindi tayo pwede. Pagalitan tayo. Kasi nasa office hours tayo ngayon. Okay lang pag 12 o'clock. Ang most important dito, sinare ko sa inyo yung another skill, another talent. Gamit tayo ng stickware, pandikit, habit flex, pantapal. Papala natin ito sa butas. Itong butas na yan, oh, yan, oh. Yan butas, ito butas, ang dami, oh. Yan. 11 minutes, 53, 6 seconds. I-view ko kayo ngayon dito. Oh, ito yung labas, oh. Ayan. Ayan, yan ang labas. Ito naman yung loob. Akin ito eh. Ito yung ineski. Dati computer. Ayan. Renovation. So hanggang dito na lang po. Paparto tayo susunod. Papakita ko uli sa inyo yung paano na siya lagyan ng hardener sa kapolita para medyo papapantay siya. Saka i-adjust din natin siya. So, again, don't forget to share, like, comment, the bell, and subscribe my YouTube channel. Para po to sa inyo. Maraming salamat.